Morning. Good morning sa sino po na makakapanood na neto itong video na to. Sana ay maganda ang umaga. Pupunta po ako ng Dasmariñas para bilhan ng buko si Mrs. Buntis po kasi si Mrs. ngayon at kahanap ng buko lagi. So araw-araw buko yan. So magtatanong, Manong, bakit sa Dasma pa? Oo nga no. Since taga Bacoor kami, layo naman ko sa Dasma pa ako kuha. Pero bakit nga ba? Kasi po nakatikim na kami ng mga buko rito. Thing is, ayaw ni Mrs. Hindi niya gusto yung lasa. Hanap-hanap ako kung saan-saan ang bibilang buko, and good thing nasarapan siya sa buko sa Dasma. Teka nga, saan natin yung visor natin. Grabe, foggy, sobrang lamig ngayon. Yan. Binuksan ko lang saglit yung visor ko kasi tagpa-fog na. Anyways, binabagtas po natin ang Molino Road. Molino Paliparan Road ata yung tawag nila rito. So yun nga, mabalik tayo dun sa kwentong bukon. Yun ang gusto ni Mrs. Nasarapan siya sa lasa. Tapos ito, buko naman yan iba-iba namang ewan ko, may kinilang boy puno o saan pinagmumulan. Siguro dahil na lang sa edad ng buko, no? Ang type niya kasi is yung tinatawag na malauhog. Yung gusto niya. So yung mga na-try kami rito malapit sa amin, pagdating ng umaga ko siya bibilin, pagdating ng hapon kahit nasa ref, maasim na umaga okay pa daw, tapos pagdating ng hapon maasim na. Walang bakit. Ilang bukuhan na ako rito sa Buko. Tinatanong ko naman kung saan nila kinukuha yung buko nila. Ang sabi is Batangas. Eto nga, so hanap. Minsan napadalo kami sa Dasma at napabili ako ng buko. Yun, natikman niya, nagustuhan. So hinanap-hanap na. Natanong ko kung galing daw Cavite buko. So tingin ko silang siguro. So ayun, normally ganitong umaga ko, palakad muna ng aso, pagugurin ko muna. Meron kasi akong American Bully, napakaharot, kaya kailangan talaga papagurin mo ng gusto. Ngayon, ayun, iniiwan ko siya dun, hilata siya Then after, prepare na ng almusal ni Buntis bago magising. Gigising niya usually 8 AM gising. So pakainin natin, busugin, mga meds niya ibibigay natin, and then by 8:30 mag-start na siya ng work niya, check ng emails. Currently kasi naka home base siya ngayon. Start siya ng work niya around that time. Ako naman pahinga mga 30 minutes to 1 hour, nod na YouTube. And by the way, YouTube daw, YouTube, hindi YouTube. Depende siguro sa kung American English or British English na pronunciation, pero YouTube daw, YouTube.
Anyways, so yun, watch muna my daily dose of videos. Tapos noon, search sa Facebook kung ano bang available na ulam sa dito sa subdivision namin. So pansin ko kasi mas okay pa na since bumili na lang ng lutong ulam kaysa kasi dalawa lang naman kami. Di pa siya kumakain ng kanin. So magsasayang ako 1 cup lang. Buong araw ko na yun, 1 cup. Order ng ulam, delivery mga 11:30 usually delivery na. Pag nakahanap na ako bandang 10 AM, kailangan niya ng snacks or something, so dapat may naka-ready na akong fruits. Yun daw ang kailangan pag buntis pala, first baby kasi namin kaya kapaka-papa. So yun, kailangan daw syempre kumain pero in moderation din naman, and kailangan select talaga, okay talaga yung healthy foods kasi hindi lang naman para sa kanya yun, para sa baby na rin. So fruits, currently meron akong dyan, meron akong pomelo tsaka mangustin para sa kanya. Kaya bukas na ako maghahanap ng panibagong fruit siguro. Dito tayo dadaan ngayon sa pasok tayo ng area kasi bandang sa litran yung yung binibilang ko Dito tayo dadaan. Pwede rin naman doon didiretsuhin ko, kaso para paikot na lang, para ibang ruta naman pabalik. And after nun, pag okay na yung food niya, ako naman usually maglilinis ng motor or linis ng bahay. Isip niyo, teka, wala ka ba trabaho? Sa ngayon, oo alat na kasi nag-close nag-back out na yung investors ng project namin. Home base din kasi ako sa game developer. Back out. So yung project natigil. Hindi naman natigil totally. Yung ilang ilang part lang ng portion ng project tinigil na. Nagtuloy na lang sila with what they have. Yung publisher na lang ang nagtuloy in-house nung project using their own budget. Yun, buhay game developer. Wala pa akong, kung curious kayo anong games to, hindi siya available dito sa Pilipinas kasi ang market kasi niya is foreign, yung mga Europeans and US, Americans. Yun ang target. Something to do with cryptocurrency, mga Bitcoin. Ano pa ba? Ibang projects ko na nahawakan before sa Gunbound, yan. Sa mga matagal ko nahawakan yan, Gunbound. And ang first game na naging part ako, yung Prison Tale. Tagal din ako doon, 6 years din ba? Parang ganun, 6 years. And so ngayon, ayun, isang buwan ng tambay, mag-aaral na lang ako
aral online, dagdag madagdagan naman yung knowledge sa mga bagong tools ngayon, mga development tools. Then ito, bala ko itong motor, bala kong ipasok kahit sa ano, Lala Move, kaso wala pa akong professional license eh. Mali nga eh, dapat pala non-pro pa rin kasi nung nag-renew ako eh, dapat pala pinabago ko na. Ano lang kasi, isip ko naman, exam na naman, nagtatalo na isip ko nun eh, papaprofessional ko ba to, non-pro pa rin kasi. Yun nga, bala ko kasi yung kotse nun, bala ko rin pasok sa Grab during the weekends. Sayang din yun, kita rin yun eh. Kaso sabi ko, okay naman, stable naman tong trabaho eh. Pahinga ko na lang yung weekend siguro. Kaya yun, na nag-non-pro na lang ulit ako, tsaka para mas mabilis kasi nung narinig ko na mag-exam na naman, tumakas lang ako sa trabaho nun eh. Wala akong time ka ako. Kanan tayo rito, nasaan na tayo eh. Tawag na Area 1. Oh, si ate, ulat mo ako Area 1 to, yan yung parokya ng Perpetual Health. Okay. Medyo malapit na rin tayo. Ayos yung pormahan na ito. Nakaload na eh, no? Ito, ba meron dyan? Aero ba yan? Aerodynamics ba ang yan? Datingan yan? Mas relax ba pag ganyan? Silip na muna tayo kung may tropa rito. Dati kasi ako taga rito eh. 10 years din. 10 years din kami tumira rito. Natin kami mga tropa tayo. Yari na naman ako sa sawa nito. Gumala ka na naman. Dasma. Papasyal lang. Ito naman. Hindi ko tatagal. Makita lang, batiin lang natin. Wala, uwi na. Ay, bili na ng buko. Dito rin kasi yun eh. So yan, si Cap, ating kapitan dito, Eric. Buti wala. Well, hindi na rin ako dumaan ng cart kasi mukhang maaga pa eh, tsaka weekday. Usually weekends yan, weekends tumatambay sa court yung mga yan. Baka sakali lang ba may matsyempohan tayo bumibili ng pandesal, no? Okay. Mas parang beto ta. Wala yung motor niya eh. Dami ako na kayong buko ngayon. Dalawa kasi binibili ko para sa kanya lang. Para makatikim din naman ako. Ito po. Boss, dalawa. Ay, tatlo na po. Yung masabaw, malauhog. Sabi ko na, tatatluhin ko. Dalawa pa rin na order eh. Nasanay eh. So, ayun po. Order na tayo, no? Then, uwi na. Pabili na po tayo. Uwi na. Magluluto na ng aming salin. Okay. Sabado na pa uwi na yun. Hindi po magdanghari ako eh. Yeah. Hari na lang ako. Highway tapos danghari. So, at least na ata makakauwi.
So, yun lang po. Maraming salamat sa nanood. Sinesya na at di tayo kasing professional ng mga nakasanayan ninyo mga vloggers dyan. Eventually matututunan din po natin yan. Ano pa, push pa. Well, para lang naman kasi main reason kasi kaya binablog ko na yung ganitong rides ko is parang yung misis na rin since yun nga, since nag-start yung pregnancy niya kasi bed rest siya hindi siya nakakasama na sa mga ito. So, in a way makapag isama ko siya sa rides ko, ride experience, and maging updated siya kung anong nangyari, ginawa ko. In short, surveillance po. Monitor tayo. Joke lang. Well, yun po ulit. Salamat at sa pagsama sa akin. Kahit paano, pag nagsasalita ka kasing ganito, hindi nakawala yung boredom Sama sa ride And so yeah, sunod na saan man ako mapadpad ulit. Salamat!